guys! Welcome back to our channel. For today's video, gagawa po ako ng Milo Jelly Salad. Let's start! So, guys, first na gagawin natin ay lagyan natin ng 2 cups. And next is jelly. Mr. Gulaman. So, mimix natin siya. Ayan guys, mix na natin siya. And lagyan na natin siya guys ng sugar. And mix again ulit natin guys. So, lagyan na natin guys ng 1/2 Milo. Ayan. And mix ulit natin hanggang matunaw yung Milo. Lagyan na natin ng 1/2 coffee. Mix ulit natin. So guys, wala kasi kami mabili na colorless na gulaman. Kaya, lagyan kulay. Guys, halu-haluin lang natin hanggat sa makulo. So pag nakulo na siya, start na natin siyang alisin sa kalan. Then, okay na siya. So, lalagyan natin siya sa lagyanan. So guys, 4 cups naman para siya sago. So 2 cups na yan. And next, ay papakuluan pa pala natin siya muna. 1 part guys yung sago. So guys, haluin natin siya every 3 minutes. So yan guys, bababas na siya, kulo na siya. So wala na yung mga puti ng sago. So guys, i-drain na natin yung sago. Pagkatapos ay gasan natin yung sago ng tubig. Next ay cold water. So guys, gagawin natin yung juice niya. So first is condense. So 1 cup siya guys. Tapos guys is ito. At 3/4 po ng Milo. So, mix na natin. So, next na natin yung sago. And lalagay na natin guys yung gulaman dito. Ihalo natin siya. And guys, next is sago naman yung ilalagay. And guys, ito na yung finished product. So, lalagay natin siya sa ref 5 to 6 hours.